but that's about everybody from Vapor X coming in. Oh my God! Look at this winning me! What a flick! A fourth came for him with a shadow. He went back and forth on this. So quick, so sharp. What on earth was that? Hi Secret Fam, I'm Secret Envy and this is my story. My name is Adrian Jigs Reyes and my friends call me Jigs. I'm currently 18 years old. I have 3 siblings and we all grew up in Antipolo City. Nagpalapit sa akin sa esports is family members ko. Na-enjoy ko siya sobra. So I went to like local internet cafes and doon ako nag-start maglaro and pinakita sa akin ng tito ko isang game is CSGO. So, nai-interesado ako dun sa laro na yun. And saktong-sakto yung pagka-search ko, may nakita akong live stream na tournament. And yun yung CSGO IEM Cologne 2016. And yung pinanood ko yun, parang nagkaroon ako ng goosebumps. Parang saya naman ito. And isa na yun na tumatak sa isip ko ever since. Kasi usually dati, yung bata ko, naglalakad ako sa buong village or subdivision sa mga internet cafe. Like ako lang mag-isa. Mga 9 years old pa ako noon, 10 years old. Naglalaro lang ng Minecraft, mga Roblox. Tapos mga 12 years old, 13 years old na ako. Nagkaroon ako ng sarili kong PC. Well, actually, hindi siya sarili kong PC. Family PC siya for me and my siblings. Pero inangkin ko kasi boss ako eh. Sinuportan nila ako with like giving gifts like yung mga peripherals, mga mouse, ganun. Yung PC ko, pag tuwing nasisira, pinapaayos ni mama. Yung mga ganung bagay lang. And supporting din yung mga kapatid ko and yung mom ko. And sa school naman, which is 50-50. Kasi may mga times talaga na hindi ko talaga pinaprioritize yung school. Pero nakabalance ko naman siya through like time management. Pag nasa school ako, ginagawa ko na minsan yung mga homework ko. Para pag uwi ko, laro na lang gagawin ko. And yung responsibilities ko din dito sa bahay, which is paglilinis dati. Ginagawa ko naman siya like pag inuutos ako. Ano lang, delayed lang minsan. Pag inuutosan, laro muna yung ginagawa ko. Ako si Lourdes Reyes, lola ko ni Jigs. Ako kasi nung nakita ko siyang naglalaro, natutuwa ako every time na may laro sila. Matalo, manalo. Lagi ko siyang ang galing mo. Ganun lagi ko sa kanya. Sa akin naman kasi okay naman yung sport na pinasok niya. Kumbaga, ang lagi ko lang pinapaalas sa kanya, okay, natural yan, gusto mo yan eh. Kung saan ka ba mag-excel, sige lang. Ang isa lang nga namin, huwag niyang iti-take for granted yung pag-aaral niya. Ibig sabihin, eto na yon, di ba? Umpisa ka na. Alam ko mararating mo yung gusto mo. Pero sana, huwag mo rin kalimutan na hindi ka magtatapos. Yun lagi lang ang paalala namin sa kanya. At first, supportive naman sila. Like, nakikita nila ako sa mga live streaming websites like Twitch. Nakikita nila ako naglalaro. Sinusuportan nila ako na mga simple lang na good luck, ganun. And pinapanood nila. Pag tuwing nananalo ako, kino-congrats, sinishare yung mga posts. And parang para sa akin yung reaction nila was na-appreciate ko yun. Sa mental health, feel ko lang naman is dati, yung problema ko lang sa mental health was with stress. Yung mga madaming gagawin sa school, tapos pagsasabay mo pa yung responsibility sa bahay, tapos sa paglalaro din. So like, overall, nakaka-drain siya. Para sa akin, sa paglalaro naman, di naman siya nakaka-drain. Kasi parang, for me na way, sa paglalaro, love ko talaga siya gawin. Alam mo kasi si Jigs, hindi siya yung hindi siya yung makwento. Hindi siya nagsasabi sa amin ng ng mga challenges niya. Wala, hindi. Kaya hindi namin alam yung yung nasa sa loob niya. Yun lang, tahimik lang siya. Kahit nandito sa bahay, wala, yan ganyan lang. Computer, kain, tulog. Nabuo ko pangalan ko na Envy is sa Team Envious sa CSGO. So kinuha ko yung pangalan na Envy, ginawa kong I yung E. Yun Envy. Sa CSGO, teams ko nun is like for fun lang and semi-serious.
My last team din sa CSGO was Fulcrum. Doon yung full Pinoy talaga kami, and pagkatapos noon, nag-switch na ako to Valorant, and during January 2021, I joined Hashira. Yung Hashira na yun was my first like professional team talaga, and as of recent, yung last team ko was Oasis Gaming. Doon talaga madaming natutunan, like more advanced like play sa pag-trade, positioning, and as a person din. Kasi mas feel ko like sa lahat ng team ko, like lahat sila na mas nakakatanda sa akin. So as a young player growing up, mas madami ka natututunan sa kanila. I just took it to heart and improved on that. So sa mga past teams ko, I'm grateful din na naging teammates ko sila. Nakilala ko lang si Jigs nung sumali ako sa Shira, so doon. Masasabi ko kay NV is competitive player siya, tsaka parang minsan nagre-rage sa mga whiff niya. Pinagpagalitan niya ako pag yung mga minor mistake, pinaulit-ulit ko dati, pero ngayon di na. Bata pa kami nun, so parang play for fun lang kami nun, nung dati, nung Hashira kami. Ngayon, franchise league na kami, so daming responsibilities. Kaya more mature na kami ngayon and more focus na sa career. So yung dati nung past team ko, kasama ko si Jigs doon, tapos nag-part ways kami. Tapos yun, nagsumali ako sa Team Secret, and after a few months, nag-join rin si Envy. So nagulat rin ako, tsaka masaya rin ako kasi nakampi ko siya ulit. So sana magiging champions kami nung anong gusto namin yung sa past team namin. So di namin yung nakuha. So sana ngayon makuha namin yung champions. Sana tumagal kami as a team and grow up as a team and keep up the good work lang, Jigs. Tsaka tayo rin. Throws the dart, forces Envy to push forward. There's the intel, there's the spot. And over to we go. Chris and them go down. Envy, the S again! He gets a drop down. Oh! One more time! The invincible, the incredible. Quarantine lockdown, pinagbawalan ako maglaro. Kinuha yung LAN cable ko and di ako nakapaglaro noon. And at the time, during lockdown, yun ata yung release ng Valorant. And na-miss ko yung first 3 months dahil yun nga, pinagbabawalan ako maglaro dati. Lahat ng friends ko, lumipat sila sa Valorant. So nag-decide din ako na lipat na rin ako para hindi ako ma-left out. So yun, nilaro ko siya, tapos na-enjoy ko naman. Feel ko parang bagong laro, bagong kabig difference. Para sa akin, mabilis na ako naka-adjust and nag-pursue ako dahil yun nga, with the same mind nung CSGO ako, same goal na pagiging esports player, tinuloy ko na lang siya sa Valorant kasi nagka-sense ako na may future din tong laro na to. The first biggest achievement was winning VCT Challengers PH against Bren Esports. 3 months of practice pa lang kami noon and nanalo kami sa Grand Finals 3-2. Sobrang happy ako sa performance ng team and sa sarili ko. And first time of winning like a big tournament yun. Para sa akin like sobrang boost ng motivation yun to keep competing kasi you know, like parang every win, nagiging hungry ako sa pagko-compete and to get that same feeling of winning again. Second naman is like getting into VCT APAC with Oasis Gaming. Sobrang happy ko nun dahil yung first time ko naka-qualify sa VCT APAC, nagawa ko na siya and I finally get to play in the tournaments with other regions din. You know, yung nakuha ko yung opportunity and parang sinabi ko sa sarili ko, this is a big step up for myself. Kailangan ko like 100% i-bring in yung dedication ko, yung priority ko. Since ito talaga yung gusto ko, parang ginawa kong 100% yung effort ko. And yun. Sa dating social life ko, like yung mga classmates ko dati, I still talk with them and I still go out with them and have fun. So for me, parang may times na work is work or like gaming is gaming lang. Parang time na yun. And like may time ako na parang I go out with friends like once a week, twice a week. And parang pampa-distress din siya. My ways of coping din. Sa mga tao naman na I look up to sa Valorant is si Dubstep. Si Dubstep kasi nililook up to ko siya since CSGO pa. Siya kasi yung mga top pro player sa PH dati. So, syempre sa local scene, nililook up to ko din yung mga pro player. And isa siya dun sa mga pro player na nakikita ko lagi. And pinapanood ko din. So, ngayon naging teammates na kami. Parang super happy ako. And sobrang grateful ko din na naging inspiration ko siya dahil maganda din yung work ethic niya and madami na din siya experiences in life. Short-term goals ko for being a pro player is, for this year, I want it to become a memorable year for me because it's the first year of being in the franchise league. Sobrang iba na siya sa, kunyari sa amateur league where I've been, and dito ko talaga makikita yung mga ibang pro players, yung mga taga-ibang bansa. So, sobrang excited ako sa year na to. So, yung goal ko for this year is just to make it a memorable year. Hopefully, good results and maganda yung performance ng team
in myself. For long term naman, I want to make a legacy for myself. I think of it na parang for long term, it reminds me of Faker from League of Legends. Like what has he accomplished for all these years. So yung long term goal ko is to like be like him in the long run. So I want to leave a legacy. Jigs, natutuwa kami sa naaabot mo ng mga pangarap mo. Sana sa pag-angat mo, wag lumaki ang ulo mo, nakatungtong pa rin sa lupa ang mga paa mo. At isa pa, wag mong kalilimutan na ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo para hindi naman lahat ng panahon nasa maganda kang ganyan. At least may fallback ka pagka wala ka na sa esports. Sana hindi ka magbago, wag kang dalhin ng katanyagan mo, na magbago ang pag-uugali mo, magbago ang pagkatao mo. Sana lagi kang ganyan. Mahal ka namin. Hi Jigs! Secret Envy! I'll support you all the way sa paglalaro mo. I know you can make it to the top. Kaya lang, minsan, syempre, kailangan mo ring mag-look back, set your priorities, and all wishes to come true. And one more thing, gusto ko magka-love life ka na para medyo enjoy, fun, at the same time, yung studies din, medyo i-prioritize after ng mga priority mong maglaro. Yun lang. I love you so much. Keep playing if you really want it. Like if you have this one goal of being a professional player, then just go for it. Kasi if you're starting young naman, I think you have more time to improve and kahit may mga challenges like how I faced it. Yun lang naman para sa akin since parang ganun din yung ginawa ko. And if it works for me, then it could work for others then. And hopefully, you get opportunities that will just only show up like once in a lifetime lang. Hey Secret Fam! Thank you for listening to my story. I hope you've learned something from my esports experiences. And don't forget to like and subscribe to our YouTube channel and follow us on our socials at Team Secret. Secret Fighting!